الحمد لله الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang kaya di itano kapanagipon sa ngaran wallah na panganintano si ikwallah ikasuat yan kita no so di itano mapniat amapya di itano matiro amapya sarta ipakaranitan ron ipakapadad o mga timbang o maltan o mga pipya akasabapan sa ipamakasurgatan mga pagarya ang mga ulama gusto pad adi maganad siya giyang kaiya kapagagama. Pag usay na naging kaiya patiro na kapangintuhan na andi ikaw siya kurun na minikarang ka ginawang kau anda kapad o anda kupad. Adi man isa na aya kapipikiran niya nun na asarad inian matiro aging gutua kapipikiran yan ko katatapian ko paratian yan na malagid o pinggil bagyan anta akada na kapipikiran yan na padundan na supagisyo si iku mga ginawa mga layok gusto sa lakaw sa no anto na ibuntal o di akan nakapangintuhan na imantoy kagya ka mo ito na kiprupa ang kurun, kasimbaga kurun na siya ka numindud kuan to na ikagasabutan niyo ron. Paganayron nagyang kaya bituan tano sa al-imanu ma'at tawhid. Al-imanum billah so kaparatya siku Allah subhanahu wa ta'ala ma'at tawhid sarta o kapakay siya sa asir kanya nagiya na kanabalango na tao na kagya kamauto na kasasabutan yan wanto na ibitiro na at tawhid kapangintuhan. So kitab tanwa Quran bebalin tanwa bisis na ayam yago siya isaging ka na tawhid na sumanga nabi siran imyakaswaon si ikuukit adi ka pangintuhan na ayay kadua miya kaswas iku ka pangintuhan na sumanga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na orian o mga nabi abu mga sahabat na susakatan ron na di tanong paka-decide abatan ugatang kadu miya swatano so ka pangintuhan miya swatano so buntal o di itano kasyu so atakwal. Kayan di siya na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipropa ko iman to agyang kaya ukit akapangintuhan tano. Kaan may layo anda ka maapad. Paladigatao na si isang kaya akapangintuhan na pakamuaniran at di napadaka si iku Rasulullah o di nami padaka si iku mga sahabat o di na miya pukas ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Miyapukas ka kung mga sahabat na piyamatuan tano sa barang-barang akagya ka mo ito nangaran. Ay akapit yagi ito nagyaya. Siyagi ito nagyi na mata-mataan na kailangan amatanor-tanos so di itano kapangintuhan. Ay akauruan sa giyang kaya kapangintuhan naging ko tatigtano ma haqqullahu ala al-ibad wa ma haqqul ibadu ala Allah. Anto na imanunumpang akabnar o kadnan tano si ko oripunian si erkitano. Naguanto na amambu imanunumpang akabnar tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Naging kaya kaya kamauto na hak kabnar kita no Allah napaganayron na ang ta'budallah. Mabaloy su 24 ka oras apalayang kadan suat-suat ko Allah. Kana ba si ibu ko sambayang, kana ba si ibu ko kapangosyat, ka seminar, kapamuasa, kandiakat, kapnay haji, kasulang ulang wano kagya kamoto na. Tandayo ka yug-yug ka. So lifetime ka, nakagya kamoto na punab na ran ka, masuat ka unso Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Ikadua kabnar wallah subhanahu wa ta'ala wala tusyriku bihi syai'a. Nadaabang kaon sa gindaan. Daabang kaon sa kutuan. Saya maanan yan na bangka isa ko to sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyang ka nabuntal agi sa gindaan ko Allah. Kisa ko to ko Allah na madakal. Akagya ka mauto na para tubuan yan. Ubuad na kabubayan ka subra sa salakaw si ikwallah. Ubuad na ikalak ka sa subra sa salakaw si ikwallah. Ubuad na sarigan ka sa subra sa salakaw si ikwallah. Subhanahu wa ta'ala. Alo na ili ang alayche. Subhanallah. Subhanallah. Pakalayakin tano aging ka iya buntal. Aging ka di tano ka pangintuhan kami kada-kadakal na pengusyat na iprupan niyan sa mga kapit, kaapadan ko man isa, katataguan nun, na maada sa Ginoo niyan, agyang kaya, o na yan. Akagya ka mo ito na, kiprupan tanong si iko kaparatya si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Isanan. Sabutan tanong, akagya ka mo ito na, ayabu upsyuso atan naswallah. Ikadua na, sabutan tanong, aditan ipan ako to sa Allah. Naginan ikabnar kita no Allah. Nasus kita nurun. Na ayakabnar tanurun. Naging ko ta kapagpupranan kita no. Kay pambagan yan si ikunganin akinangalan tanong. Na ed na mitiro na sa Allah. Sa tingin na wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha. Waya pagdudiniw na sugagaw ka no Allah, limur ka no Allah. Na di kasarapan dapat nagudi ko magdagda. Nangauripon wallah. Saging kaya di itano ka pangintuhan. Apong betuan tano sa kagya ka mo ito nakapagakida. Anto na pinakamalaas subutan tano sa kaya kapagakida. Kapangintuhan. Na aya subutan tano naging ko ta kasabuta ka kibugan tano ko kabubali wallah ilah. La ilah. Ino to? So kababali wallah Arabul alamin diimbiyat ko sa pulag 8,000 kaadan namang gibu si isa langit aklasin yan namang gibu si isa lagat aklasin yan namang gibu si isa gilupa aklasin yan abituan tano sa pulag 8 gibu alam. Naging nga nasa pulag 8,000 alam ang mga kaadan wallah. May ali tanos so kadadarpaan yan si isaging kaya kamoto na dunia. Na malagid tanusan sa kapanarima agus mga musyrik, agus mga Christian. Sabab sa piyagusay wallah si isa suratul Ankabut. Apya katanaian. Apya ka pesudian ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala in sa'altahum
man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. O pagisiyan ka atig wallahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigo mga Christian, sigo mga Yahud. Wantay miya dun kiran, antay miya dun kulangit, antay miya dun kulupa, na sigurado din abtiru nira na swallah. Naging kuta katatari mairan sa swallay Rabbul Alamin, mito ang kulang wantaman, bubaya kulang wantaman, na dera no to kasana iyabayran misul ko kay Islami. Gubasiran mabuli mga mu'min, kada sila din maakar ko kabuwaliran a kafir, udi na Christian, udi na Yahud. Na ayakat ko na utaw si isagin ko ta kabuwalin yan a kafir, kabuwalin yan a Christian, kabuwalin yan a Yahud, kabuwalin yan a salakaw itindig, na si isagin ka iya ilah, la ilah. Kapag mo enang ka, saging kutwa, da apsusuatan ka, kibubean ka, ikalak ka, sirigan ka, pagunutan ka, pagapasan ka, panganyan ka, arwar si ikwallah. Arwar si ikwallah. Nagyan ni inindaw o Rasulullah ko mga sahabat akida, para tiyaya. Apinas ko pusiran sububay ako lang wantaman na etago tiago na sububay ako wallah. Pinas si iko pusiran so sarig ko lang wantaman na etiago si iko pusiran na so sarig ko wallah. Pinas si iko pusiran so kalak si iko lang wantaman na etiago si iko pusiran na kalak si iko wallah. Piapas si iko pusiran so sarig ko lang wantaman na ayabu etiago si iko pusiran na sarig si iko wallah. Nagina ni inindo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mga sahabat at bubuyag ni man tuagin kaya kapapantagan adi itibulig sa Pilipinas. Giyaya. Ipagkasuiran agin kaya kagya ka mauto na kapangintuhan. Maadan so kagya ka mauto na kabubali wallah iyaka na'bud ayabu suatan. Iyaka nasta'in bu ayabu pupanganian. Ayabu kagya ka mauto na penunan. At tamani mantu na datano din mapakamuayan so kabubali wallah ilah. Kabubali wallah Allah. Uka sa sarigi tanuron. Matao tanuron teru. Matao tanuron mangusyat. Matao tanuron mangduu. Na tamani mantu na datano din ka sarigi so Allah. Di tanu di teruon. Awalillahi khazainus samawati wal ard. Arku Allah so taliyong ama papadal matamok si iku langit. Agusto taliyong ama papadal matamok si iku lupa. Nataman man to, nakagya ka mo to na si ibu miyataman sa dilatan na desud ko mga pusutan. Miyataman sa kapipigiratan ron, di tanuron ka tirwa, ugi na desud ko nga pusutan. Naginan, nakapagagamaauntol, ayabu akagasabutan kaon na pagisabutan rakaw Allah. Ayabu akagasuan kaon na pagisabutan rakaw wallah. Kaudir ka pagisabuti wallah na did na ukit abang ka kasabuti sa gyan kaya agama. Apiapan miyembuli ka masteral degree. Mimbuli ka kagya ka mo na doktor. Mimbuli ka alim, mutaalim. Na udir ka pagisabuti wallah gyan kaya reality. Katantuan wa agama na ibat kadingkad na kasabutan. Waqala subhana. Afaman sarahallahu sadrahu lil Islam. Fahuwa ala nurin min Rabbi. Fawailu lil qasati kulubuhum an dhikrillah. Ulaika fi dhalalim mubin. Kaya kata na wallah sa suratul An'am. Ito na Peter, wallah sa suratul An'am. Afaman sarahallahu sadrahu lil Islam. Sa dun sa tao apagisabutan wallah. Si Erkanian suagama. Liwanagan wallah sa puso yan si ikwagama. Fahuwa ala nurin min Rabbi. Nagyuti miya kang bagian ko sindaw apun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giti miya kang bagian ko sindaw apun si ikwallah. Antay pakasabot na kakwagama. Swallah. Antay magndor ka si ikwagama. Swallah. Antay tawfikar kakwagama. Swallah. Aya punan wagama na swallah, na aya kirk wagama na swallah, na aya pagdaw wagama na swallah, na inandaw niya sa mga nabi, na oryan niya na inandaw mga nabi sa mga sahabat, iman to. Tiruan niyo lakan.
Bagian kaya kapapantagan, adi itanutiro na mga warasatul ambiya, na sumangandawan nila rakatano, na ginanindawan ko agama. Malo ko niyo, simbaga, sa kagya kamoto ng marayag. Kaagiuman isa nandun ni Adna malo miya sambay, na minikolting na tinakatayap man na siyang binyo aging kaya mga ulama asira ni warasatul ambiya. Naging kaya di tanutiro na mga ulama, apoy pugusin tanong ay malaikalak, wallah ay sumisyap ko simba. Basug galabaginan nakapapantagan na baginan din di kagya kamoto na suguan wallah. Baginan din di kagya kamoto na simba wallah. Manutan o pamimikiranan sulang-ulang wanta man nagalbok. Kakagya Nabi sallallahu alaihi wasallam na inundaw niya sa mga sahabat na tarutop na kapagagama. Nasa katano kapapantagan. Bagian kaya pagkanagtano ay pagpagandao na katano na bagi tarutop pa kapagagama. Subhanallah. Subhanallah. Aya po nanuwaga na swallah, na magdo ko agama na swallah, na aya bagay ka sa izin sa kanggalap kang kaon na swallah. Anto na isang patagyan ka na ayat, apitir wallah, fawailu lil qasiyati qulubuhum an dhikrillah, na supyagalugalugan ay gawain, si ikaw naraka, na bagi tao, mitigas sa puso yan, o di na daliwan nagi wallah sa puso yan, si isagin kaya kagya kamoto na agama. Ula ikafil dhalalim mubin, naging ka na mga tao madididig sa mapayag. Ayaw bisa kagya kamoto na madididig sa mapayag. Di tanong basa ng kami tirididig. Di tanong basa naging kagya kamoto na maadas si ikauntol, na sa mga tao kagya kamoto na dirang pinulubaan sa titwa ka pangintuhan. Ano to? Kana ubanda di ka tiro ang kasa, ay akida ko nag-ii, ipugunutan ko aparate, na basisida kang lumala tadi. Kaapya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na minindoon yan ko mga sahabat yan. Aging ko takya tago kira no titu akida, titu aparateya, titu kapangintuhan, meron masay sila nun. Kana, ubaya kagakuatan no sang kaabtero na untol akida, ay pakabugra parateya, ipakauntol aparateya, ikabenar aparateya, na buod na tindi pumasaan tanoron, buod na factory ay sungan tanoron, buod na bubasok ka pumulaan tanoron, kaya kagakuatan no saging kaya simba, akagya ka mo ito na, nudun sa unto la parateya na sulagid ukinin doon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pero Imam Malik, rahimallahu alay, tinalayus li hadal umma illa bima saluh awaluhu. Dinin pakas lang sa maliwan nagagyan kaya kapapantagan na pagtaw. Sa taman sa disiran na mendud, siko pakaasal, akagya ka mo ito na inipanagundaman, umiho na aniran. Ay maana niyan na sa panagundaman, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na umani isa, naturuan yan, wanto na imiyang galabagyan, amyasangan yan si ikwagama. Sa kapakabagaro agama, kapakabagaro parate, kapakabagaro kagya kamoto na simba, kapakala o di tano, kapamagugupay isa kasabuti yung mga tao si ikwagama. Kagya na ni kagya kamoto na kagatanor o parate atano. Ilayan yung man, di tano papawala naging kami pantag sa mga sifat wallah, mga ingaran wallah, mga ilan wallah, subhanahu wa ta'ala. Na sukamataan yan, naging kaya mga sifat wallah, mga ilan wallah, na aya ka pag-usarat tanuron, kubatan naroon buka pendiskasa, na paganayron, nagkatarima ka, askan yan, sumyanga din, naskasuka din. Laysa ka mislihi siyay. Di ka pa kayo ba andad, di ka propaan ka kung mga sifat wallah, na buod ng budaan na kaon, buod ng dataran na kaon, buod na kumpiran na kaon, buod na pamikiran na kakagya ka mo ito na kaon. Pagisinan na kaon, kalay sa kamisli siya'y. Ino to, yalikum bijalalihi wa azamati. Ino na itanan wallah sa iko kabsaran yan na gusto kala yan. Na adan ang mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala, ang mga aloy sa Quran at pakasaginda kong ngaran. Pakasaginda kong ngaran o sipat ang matatagor katano ugaid na kana ubamalagid sa function, kana ubamalagid sa rupaan, kana ubamalagid sa galabak, kagito narkoto wallah asipat, akadnan amyanga din alangwan taman narkian, ada paawing yan, nagi na sipat ka ama papuno-puno paawing. Ibarat yan. Enero po Quran na adna kay na itano. Enero po Quran na adna ka nagtano. Nauriyan yan, naramiyo pa sa Quran.
Sa tingin na wallahu sami'un basir. So Allah subhanahu wa ta'ala na pupakailay agu pupakanag. Na kanya amya pelagin so sifat. Kukyo saron kubasa sa Quran. Pupakailay ka. Na pupakailay so kandan ka. Na di din patot iba misampay sa pamikiran ka. Iba so kailay ka. Na ad na kumpiran ka no kailay wallah. Lagi diyan mabugyang kutakanag. Sami'. So kapupakanog ka, nasipat ka na nanibigay ka wallah. Na so kapupakanog wallah, nasipat to Allah khasatan lahu, isasinggaya parar kanyan, na di din patot, ibang ka pa na mapamikir, o bang ka pa na mamigdi sa puso ka, ad na plagidan, o kaya ka mo na, sipat ka, gusto sipat wallah, kaya bubut ka, siko katao ka, kakatao to wallah, akaya ka mo na, miya nga din, nakatao ka mabuunan akadin. Subhanallah. Subhanallah. Marangar nga nakapkili, wallah, sa ikaw mga kaadniyan. Mapapadalam ko pito lapis sa langit. Mga kaadniyan, mapapadalam ko pito lapis sa lupa. Sa gim ko takapkili, arkatanong Allah ko mga lang-ulang na kaadniyan, na marangar nga panakapkanaganyan, kung kaya ka mauto na mga kaadniyan. Nagpapandapat ninyo, aging ko takabubali, wallah al-alim. Kabubali, wallah amatao. Dan ka pa naman tiro na ka nakataon wallah wanto na tiro na ka. Dapat na mirampay ko tangilang ka so pamakinag na ka nakataon wallah wanto na kinag ka. Ginan su Allah subhanahu wa ta'ala da kinangalan yan. Ginan su Allah subhanahu wa ta'ala da nisisitan yan. Ginan su Allah subhanahu wa ta'ala sabu sa kabayayan ay pakamuayan. Sabu sa kaya kamo tunay kasusuat yan ay pakamuayan. Nasuskita no mga kaadniyan na sabab ko kapag puno-punutan no paawing na aya ka pakailayin ka na sabab sa tabang wallah. Na aya ka pakanag ka na sa sabab sa tabang wallah. Na aya ka taong ka na sabab sa kagya. Inibugay ka wallah. Sabot na di tanoy ang kilaunan. Aging kaya kamo to na tax ay inibugay kita no wallah. Ino to. Pagampagan na yung ngaran wallah, amiyaloy sa Quran na Allah. Naapian doon yung pagili dictionary ka malagi doon si isa encyclopedia. Anda ka si isa Webster. Miriam. Napagilan na ka ng tunay maana Allah, nadaaban yan gender. Di nga magturo masculine mamamaan, feminine bubuwin. Kagyan nga na Allah, na basanan aparabu abagian wallah ada abon kaya patutat ko mga kaadniyan. Oriyan yan, na inituron wallah agyan kanan ayatul kursi. Agyan nga na ayatul kursi, amatatago sa suratul Baqarah na ayak kadakal amapapadalmun asipat wallah agungaran wallah. Napaganiron na sasabod ko mga ulama na tingin 5 amapapadalum sa nangaran wallah. Nasukman sa sabod ko mga ulama, mga mufassirin, na tingin na 10 asipat ang mapapadalumsan ang ngaran wallah, ang mga sipat wallah. Na inituro na gyan ka na ayatul kursi. Abitun sa ismul a'zam, tanto sa sakaun, tanto sa salaan, na ayakin ituron nun si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aawidan o 30,000 ang mga malaikat wallah. Aawidan o 30,000 ang mga malaikat wallah. Na inibigay si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maging ka ayatul kursi abiyati ono Jibril alaihi salatu wassalam. Na oryan o kiyabatian yan si isaging ka ayatul kursi na siyumpatan yan sa pamamagian para si mga ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na antunay ni sumpato na pamamagian para si mga ummat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadun sa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabatiyan sa ayatul kursi ko uman paliugat asambayang. Bisumbayang ka sa luhur na oryan yan nabatian ka. Bisumbayang ka sa asar na oryan yan nabatian ka. Bisumbayang ka sa maghrib, oryan yan nabatian ka. Bisumbayang ka sa Aisha na oryan yan nabatian ka. Bisumbayang ka sa subo na oryan yan nabatian ka. Na umabatiya ka sa ayatul kursi ko oryan o paliugat asambayang na ayabo dang kapakasun ko surga, nakagiya bibiyog ko po na nakamatay. Na umapantag ka kapatay ko oryan o paliugat ko gabatian ka ko ayatul kursi, na automatic na pakasun nga wallah sa ko surga. Kapan na doon? Akipantag. Ibabagay wallah sa isaging na nakagiya kamuto na?
ayatul kursi. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piagusay niyan so kamapi anu guna. Agsukat tanu saging ka ayatul kursi. Ay kaya pagusay niya nun naging kutwa. Masa sa kataw mama aging kutawalay niyan. Nayakalilid amatatagun na syaitan. Inutugtiro na yakalilid amatatagun na syaitan. At napupangatutuon ko mga walaytan wada kalilinta doon na mukar na ukarumay. Da kalilinta doon na mukar na mga watang. Da kalilinta na mukar na mabubalingon. Na oryan yan nakagya ka mo ito na inindo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa tao abatian yan. So ayatul kursi kusuldu walay niyan. Na siya panwalla. Aging ko ta sulda walay niyan. Sadis kanyan kabinasaan o mga jin. Nagudis kanyan kabinasaan o mga syaitan. Si iku urian o kiyabatian yan ko ayatul kursi ko suldawalay niyan. Subhanallah. So Abi Hurairah radiyallahu anhu. Namanya kaysa Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as Haris. Pakasisiyapan sa giyong kutwa tigtan wa ganima. Tamok amyataban. Na amay ka kakadnan o Abi Hurairah aging kutatamo kami ataban na pagpakagdam sa turatod. Na amay ka pagagdam sa turatod na may niya naging kuta sa bala at napupunikaw isang kuta sa bala ang kuta pupagipat niya na tamok. Na may niya na alilit no Abi Hurairah nadakap niyan. Natigin na pumanikaw ka. Natigin na diya kong kakiatigin na pagwita ko Rasulullah. At tigin bukay akong ka makagkikinangalan ako. Nananduman yan, ada ko rin bumakakuha, kaya sakpan akong ka. Miya ka duwa, taman sa miya ka talo. Nasa ika talo, natigin ko, Abi Hurairah, asara diya ko awitan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabagang ko sa diri, kubir ka, pangalong ka, dimpisan ka, sa dir ka kasuldiya syaitan. Dir ka tingin ka pa kasuldo syaitan, dir ka kapakaraniyo syaitan. Natingin nanto na. Natingin na beti ang aso ayatul kursi. Na oryan yan na pinta na piano tulutu o Abi Hurairah sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aging ko tamiyang gulawla. Nakagya panutulun ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakasinga sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tingin na bukog sa syaitan na benar aging ko tamiyang tiruyan. Aging to sa syaitan ang ko tamiyang didarpain ka. Aso kabati ang kako ayatul kursi na di ka kedesig, nagudi ka kubay o syaitan, nagudimpis ang kawalla, pusi ko syaitan. Subhanallah. Subhanallah. Ando na yung mapapadala masipat wallah sa giyangan na ayatul kursi. Paganay na asipat wallah, giyangan niyan, nagyang ko tagyatiro at ano sa Allah. Allah. Isaw no to. Andi ka ginawa nga Allah, na didda bang kaun kekumpiran, didda bang kaun kedataran, didda bang kaun kisyanan, kung ngaran yan nagususibat yan, nagusulangwang taman yan, agalubog yan sabab. Sa kagigiyang ka na Allah, na apian dengan pelakata, na kanaba maskulin, na kanaba feminin, ka isa senggenan ingaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan yan. Nanto na itundugun. La ilaha illahu. Swallah. Da akadnan absyo suatan. Da akadnan abpenganian. Da akadnan ay kelak. Da akadnan asrigan. Da akadnan akagya kamauto na pagapasan. Illahu inuntas kanyan. Inuntas kanyan. Napakamuyan tanwag yung kaya. Ditano ditero na untula parate. Agyang kaya kadakdakla ni mantua. Kiprupa tanong saging kaya paratiatan. Ando man ay kasabuti tanong. Saging kaya kapagintuhan tanong. Nakati iso ka kagasabuti tanong ron. Paganay ron. Na maad naging ko ta bubay akasi ikwallah. Maad naging ko ta bubay akasi ikwallah. Ino to? Innal ladhina amanu ashaddu hubban lillah. So sirano to amya marate na tanto amita taralo sukala abubay iran si ikwallah. Mga pagariya,
Te pangano Allah so isa ko mga nabi niyan. So din sulayo kaya nun, ginawa niya nun, Khalili. Si Ibrahim, Khalil Allah. Ulay ko Allah. Inisugo Allah ko Jibril at tinasong ka sa dunia. Natpading ka si Ibrahim alayhi salatu wassalam. Naalayang kasingala na Allah. Si saging ko tamaran ni Adar pa kakadnan yan. Na tumipad si Jibril na misilin sa manusia. Na miyaman yan si Ibrahim apo panagikor sa kambing. Na mitiro sa tingin na Allah. Nasukyan ganyan saging ko taba sa Allah. Na mipakorot si Ibrahim na miya dingidingil. Nakagi makapaningidingil. Na mele niya naging ko sa katawa mamutod siyang ko kayo. Na inubay niyan. Tinabas kay mitiro sa Allah. Tiginaway. Na tigi Ibrahim alayang karakabu peruman kasarap kenggang napakapiyaw na ginaw ko. Na tigagiyang ko sa katawa manusia. Asisalinan na nagito sa Jibril, Allah. Na tigi Ibrahim ang man nakaalay sa ingaran, wallah. Napakala sububi ak nun. Na alayang karakan peruman kagiyang ko takambingak na pupugudungan ko. Nakagya ka mo ito na ibagya ka kasaraman ka sa ingaran o kadnang ko. Natigip pa nagyang ko tuwalok sa sisalin sa manusia si Ibrahim, Jibril Allah. Natigip pa ni Ibrahim, amin ibagya ka sa tamukakan. Sakyan ka ko si ikangaran wallah na alayang ka puruman ka sakap man ipupugilay ko tamuk ka. Natigin na Allah. Natigin Ibrahim amiteman tamukakan. Ginawa ko na inibagya ka sa padag mo sa bubi akan ko Allah. Nasumini nga si agiyang ko taloks. Apitira na hey Ibrahim. Na inisugura ka na Allah kat padiya ka sa dunia kasakan sa Jabarail. At panganak ni bubiya ka si ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Na iman to at tingin na melea ka ng mata-mata na may papuno ko puso ka. Sububiya si ikaw Allah. Mga pagarya, apya ki ayabu bubiya tanong sangka mga tablig. Nagyan ko takabot pa kapoon o katiro si ikaw ngariran. Aswallay miyanguyag, swallay pagkapatay, swallay pririski, swallay panganyan, swallay pagapasan, swallay kagyakamoto na sirigan, na apya ginam mo imiyakwatan wa guna sa gin kaya mga pagaritan wa di tablig, ayap kumiran ko darpa, na swalla, kana, ubuad na awidan nila na kandidato sa lakaw si ikwalla, kapag masirar kano, na ayabu akagya ka mo ito na pagibutuan nila kano kabubian niyo, na swalla, ikagya ka mo ito na di ikamping, kada pa na melya ka na tablig, abad ikamping kung mga darpa, adi ikamping sa kagya ka mo ito na kandidato, inunta na FQ1 yan ka, naging kota ka pugusya, kung kapasang walla, bagar walla, gagaw walla, limu walla, na apya ginambu, ikagya ka mo ito na ikabubian tano kiran, apo pa ka masirar tano, na FQ merar tano, na so kabubian isi ikwalla. Anto na yung makatutundog sa giyang kuta al-mahabbatu lillah. Na yung makatutundog na at-ta'ah. At-ta'atu lillah. Makasla si ikaw po sa tano, sububiyak wallah na ayaw pa napakatundog ng kutwa. Unot ko wallah. Bubiyak wallah na unot ko wallah. Na ayaw pa napakatundog na narong nagiyang kuta tigitanwa. Sarig si ikaw wallah at tawakkal alallah. Watawakkalu in kuntum mu'minin. Na yapan na pakatundog na naroon na atak wallah, kalaksi ikwallah. Giyayang kaapat, na ayat tanu tugun ko po sa tanong. Bubayak wallah, unot kwallah, sarik kwallah, kalak kwallah. Ino to, so tao kububayan ka, na ayang ka pugunutan, na so tao pugunutan ka, na ayang ka sasarigan, na so tao sasarigan ka, na ayang ka ipkalak. Na giyang kaapat, na ayang ka ketendua sa giyang kaya maulaw laging kapat na pupakapon si ikong hari ka. Aging ko tabubi ka si ikwalla, sarik ka, unot ka si ikwalla, sarik ka si ikwalla, kalak ka si ikwalla, na api katiruan ka sa pagkabubayan ka sa wallah. Subhanahu wa ta'ala, pugunutan ka sa wallah, ago sasarigan ka sa wallah, ago ipkalak ka sa wallah, amay ka pumbugon ka sa mga tao, adi itiro sa kapasang wallah, kabagar wallah, kalak wallah, amay ka ipanapar ka sa mga tao, adi itiro sa kagya ka mo ito na kaunuti si ikwallah, nagukasarigi si ikwallah, subhanahu wa ta'ala.
Ato na ipod na matatagos sa giyangan ng ayatul kursi ang mga sifat wallah. Ikatlo na la ta'khudhuhu sina. Sa kanyan sa wallah adidin syagidin aturatun. Di ko maaturatun. Wala naum. Gudi turugun. Sipatan ano Allah subhanahu wa ta'ala ayabu ang kabutanusan, akapakab sipat tanurun, na amay kapakaw matanus alungan na moriyo, paka surga at tanu wallah, na sumanga tao si iko surga, na mbagan yan sa sipat, ala ta'khuduhu sinatun wala naum, suppa makasurga, nakuan wallah sa turatun, suppa makasurga, nakuan wallah sa turug. Akana uba pa ko kawyug-yugag yan na nakapakaturug. Pakaw makasalungan na mori, nakana uba kapakaturug agalbakro. Kakagya ka mo ito na, may apasadyo ka pakaturog, kaya galabak siya sa surga, na pala kagkalami-lami, nagukapipya ginawa. Naging kaya sipat. Ay naluy tanong na padaya kong mga sipat wallah. Alata khuduhu sina. Sa kanyan sa wallah, di ko maaturatod. Wala naum, nagudi ko maaturog. Subhanallah. Ikalima, agoy ka na masipat wallah na al-hay. Uyag-uyag, al-qayyum, mamamandigan, tetandingan, sadayon-sadayon. Subhanallah. So kabubali wallah at tetandingan ko dunia. Mamamandigan si ko dunia. Uyag-uyag, sadayon-sadayon. Di sigad na turog, di ko maaturatod, nasipatan na no Allah subhanahu wa ta'ala, akagya ka mo ito na kailangan, amapaga na dupis sa katon, ang makalas iko puso yan, naging kaya mga sipat wallah, ang mga pepya, na matarima yan sa kagya ka mo ito, nakatarima ang mapya. Digiyang ko ito, kato nakaataw. At tingin na benar na swalay piririski, na di ka bugal mo, nakarabad di makanaka. Subhanallah. Ay mga ano yan na kontradiksyon, pitero ka swalay piririski, na sasaka nakabu, si iko dangaw manakapusa. Nasamanan na, kaya naman tanong. Sa giyang na mga sipat wallah, ang matatago sa ayatul kursi. Nanto na po ni matatagun. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ikapito ag ikawalo. Lahu ma fis samawati wal ard wa ma fil ard. Arko Allah sumay tumala matatagwad tamok si ko lang ito. Ako sumay tumala matatagwad tamok si ko lupa. Dida ba niya nun sa kado? Dida ba niya nun sa kado? Pala niyan kambabayaan. Pala niyan mi papar. Sabu sa ikidian niya nun. Sabu sa bagan niya nun. Sabu sa pakalaan niya nun. Sabu sa pakaituan niya nun. Imbagay wallah so kagya ka mo ito na tamok ko to kabayaian. Kuan wallah so tamok ko to kabayaian. Pipis na wallah, titis na wallah so tamok ko to kabayaian. Pagkatamok na wallah so taw at pagkatamok niyan, akabayaian. Imbagay wallah so kada to si ko taw akabayaian. Kuan wallah si ko kada to so taw akabayaian. Ipuro wallah so kada to si ko taw akabayaian. Imbaba wallah so kada to si ko taw akabayaian. Na tinimblihan na nanagyan ka na pagalintan no, na tiginang biyadikal khair, may tumala kamapian. Biyadikal khair, may tumala guna. Na si isa ting ko nga pala wallah, apala kabubian wallah subhanahu wa ta'ala. Gida. Ikapito ang ikawalo, naging ko ta kaarki wallah si iku langit. Ako kaarki wallah si iku lupa. Ada aba niya nun sakad. Naigiraan na karibat tanong. Kasi inibugay kita no wallah at tamok, inibugay kita no wallah kada to na ipupumiit tanong. Karibat tanong. Akal lipatan tanong, arkanan wallah, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kaya waluan tanong. Ikasyaw. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni. Baadam penakad na wallah. Apakaugupo. Pakatabang. Pakasuporta. Sa alungan na mori illa bi'idhni inuntabu sa bagan wallah sa idhin akabayaian. Bagan wallah sa tabang akabayaian. Subhanallah. Subhanallah. Baka umatano sa alungan na mauri. Na din ka din perupaan ikala kay tamok. Din ka din perupaan ikala kay kadatu.
Dingka din perupaan ni kapasangka. Kapakatindig ka sa hadapan wala adid na manakat na gudid na suyaw. Di din pagusyaw tao, ibagriyan. Di din pagusyaw tao, ikapasangyan. Di din pagusyaw tao, itamukyan. Kada tuyan. Ako masumasa apatiroon wala. Liman ilmulkul yawm. Si isagyang ko tagaw ya kapakamata no sa alungan na mo na nagkunagtan no akatiro agyang ko ta liman ilmulkul yawm. Ang taon no ni makambubaya sa alungan ni manto. Ang taon no ni makabupaar sa alungan ni manto. Antay mo ay manda sa alungan ni manto. Lillahi al-wahid al-qahar. Napiyakatan na wallah. Lillahi al-wahid al-qahar. Ay abu iman to makambubaya. Ay abu iman to makapapaar. Ay abu iman to keapasan. Ay abu iman to keagawan. Ay abu iman to kaya kamauto. Natatandingan sa ging kaya masa kanalimutan na sa kanya so Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallah. Na mananalo sa Allah. Ya Abdullah. Ya Abdullah. Ya Abdullah. Kena ubaya ka pananalo Allah na buod na imbibero na ngara na mapya. Hey doktor. Hey attorney. Hey engineer. Hey congressman. Hey gobernador. Hey mayor. Hey said. Kaya ka pananalo Allah na sasati manabasa. Ya Abdullah, hey ori penuh Allah. Ori penuh Allah dingkap tanto puro na ginawang ka. Na dingkap pag-iilayin so kaya ka mo na sipa tadi mapya. Kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namya kaisa. Na peken at titikudong. Na orian yan na piterono isa kung mga pamilya niya na ya Rasulullah. Diyan kaya ka untod ka, nakagya ka mo ito na ed nakasasena na ka, nasunod na ba niyan, kaya pa nga nagudid na ba kay tungan. Agutan to ang mabuba, na sumininga sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ebo inidingilian ko pamilya niyan, na tingin na inni Abdullah wa Rasuli, mata-mata na sakan, na ori penako. Ori penako, ayabu kiri pendakan na swallah, wa Rasuli, asa suguunian ko mga umat yan sa kasabuti kundawan wagama. Na apyag yabu imatarima tanong. Ayakian narka wala na oripan. Dapat din na title. Ay pakalaka, ay pagabug ka, ay pagkabur ka, ka-oripan ka. Na ayapatir na oripan. Na basta aman basta agyan na abd oripan na ayabu galbukyan nakaturipan ay kasabuti tanurun sa basa malanaw nakapanunuatan ando man ay kasuatan yang ku Allah si iku kakunian ando man ay kasuatan yang si iku Allah ku kapakaturugian ando man ay kasuatan yang si iku Allah ku kapenditarian ando man ay kasuatan yang si iku Allah ku kapalalakaunian ando man ay kasuatan yang ku Allah ku kaptiruyan ando man ay kasuatan yang ku Allah ku kapagipendudulu na yang ku salakaw di salakaw masih pagatungan ay pamilya ginaway gusto sa lakaw ro na tao na ayam metro at tituam antap o kaya kamuto na ori panwalla nakapanunuatan sa daabasan liw-liw abad tiga sa lakaw ro na aging kaya panggalbak mo ka makaliw ako panunuatan walla ginan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam askan walang-ulang na silyanti si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na totoo sinyo ay silyanti niyo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakapanunuatan si ko walla makasinga ka sa kasusu at walla mabubaya ka sa kasusu at walla kana lang itang ka sa masusu at walla nagumarat ta ginoon ka na masusu at walla anto na imasa pagariya adi ni antiroon adi mangintuhan aya kadya kamo to nagpakamo ina nagyang ontula akida na ipagisa ka anto na imasa amya bubaya ka sa kasusu at walla anto na imasa kadya kamo to na meron ta ginoon ka sa kasusu at walla anto na imasa kera lang itang ka sa kasusu at walla kasan tanong kilig yung naditano ditiro na pag-usay na untula paratea ay tatagal tanong kaya ka mo ito na kaunod titano saan ka untula paratea. Naya sumbagyan. Naayakap karata ginawang ka sa kasaso at wala. Na amay kamaylayin ka so pamilyan ka. Sikarumang ka. Totosin kayo ni salianti yung nabi. Totosin kayo ni uri panawala.
tutusin kay niya kakalimnian, akadya ka mo ito na untuli paratiyan. Ay ka mailing ka si karumang ka. Mailing ka si wata ka. Ay indiray no niran susimba ko wala kapanakir niran sa wakto. Mailing ka si wata ka bubay, agus si wata ka mama, alam mo kasiran kasawa niran sa orat. Na mailay si ikubuntal ka, agyan ko tamarata ginawang ka. Napagisyan kay karumang ka, inup karata ginawang ka. Anto na ikanarata ginawang ka. Na masubog ka sa tiga imanto na mararata ginawa ko. Kapkili ka na swata ka na bubay na dib sa limot, na swata ka na mama na sisirpat, asasawa ni ran sa oratiran, sa kapsugo ka ko ini sa paro Allah subhanahu wa ta'ala. Dito rata ginawa. Amele wallah, amirata ginawa ka sa kasasuat wallah. Kana, ubay ka rata ginawa ka na kagiswata ka, na dapagiskwila. Ikararata ginawa ka na swata ka, na dandugang. Ikakararata ginawa ka na swata ka, nakagya ka mo ito, na diturdong galabak sa dunia. Kaaya kakilya sa titwa untol sa paratayan ka, na maylay wallah, ay pendagad ba puso ka, ipagit ka puso ka, narata ginawang ka kung pamilyan ka, ubod na mga suguan wallah, ay hindi rin niran. Anto na imasa mapipia ginawang ka, ikasusuat ka wallah. Na may kamiling ka sa pamilyan ka, amiyak kadakal sa mga sambang iran na sunat, mga puwasa iran, akadya ka mo ito na sunat, na may na buntal ka makapiya, buntal ka, na ipagisir ka, ino kayo ni makasisinga, na pupunala mata ko, wallah, kagiyang ko tayo saw na inyan, kaya pakapasad ba tayo sa Quran, nagyang ko tayo saw na inyan, miyamosa sa sunna, nagyang kayo saw na di manambeng sa sunna, nagyiti kagiyang ka mo ito na happiness, ay maanan yan na kapipiya ginawa ka susuat wallah, kanaw ba, inilipong ko at yan ka na mabibiyapya ginawa, alhamdulillah, congratulations, miya doktor suwata akan, miya bugado suwata akan, miya nar suwata akan na, kana, ubagi na ni kagya ka mauto na pag-ilay tanong si ikwallah, kapipya ginawa ka kapkilir ka ko dunya, kaad dunya siddol mu'min wa jannatul kafir, so dunya, namitik na, rakayaw mga kafir, kakasurga niran, nakagya ka mauto, na kanarakaan tanong, so dunya, nakalabuso tanong, amya marate, na so dunya, nakagya ka mauto, nakasurga ng mga kafir, kapya katanaanan, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pya katanaanan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanaubatan no pagdo sa mga tao sa kabubairan ko dunia. Kay man to na sa mga tao na minibulugod na tanto so kala bubairan ko dunia. Mapakapasasanggiran din na piya-piya sa bubairan ko dunia. Na ayama ada na sa bubairan si ikwallah. Ayama ada na sa kalkiran ko Allah. Ayama ada na sa sarigiran ko Allah. Ayama ada na sa unutiran ko Allah. Tupando pati niyuman, agiyang ko tading ka ditiro na bara simba, amala iparatya si ikwallah. Amo to sa tinda na piyagbangan na didigaw ko. Na isya na kaon miyaw maswa ka to, tingin matipis o kamata. Na didigaw ko. Nagibo kaya totoo na sa katawatan, pumasa ko. Namipakorot, tunay ko ano ka, sa timan na isnubir. Arga sala na isnubir, napipakorotan yan. Kakagi pantag sa dunia. Ugay day pupan na naluso, Allahu Akbar. Kala wallah, na din maalan ko igaan yan. Kakagi, dan yan, pagkaslaas wallah sa ginaw niyan. Dan yan, pagadatis wallah sa ginaw niyan. Kakagi, may papano ko dunia. Si ikaw puso yan, nasububi ako dunia. Na gusto kagya ka mo ito na, langan taman, aparay isa naging kaya dunia. Kupan dapat ninyo maniman ito ang kinibulog. Akat tinuratan siyang kaparatiatan no adna pagkato na manusia mas mala aparatian yan sa sanguran niya na diswalla. Mas mala unot yan sa udwan niya na diswalla. Gina ni marata abasa abya diyang galino sarta nun. Di isator na piyagbangan na tingin na matipon sukamat na din yan pagawaan. Na miyagdam yan na pakatiti pakaudo na tinawang ka na sulong no. Kadiyang na itang ka ninawa niyan. Mas mala unot yan paratian yan. Sa kagya ka mo ito na kayaan yan, lawas yan na diswalla. Nag-ipugo siya yung tanong tula parat yan. May niraot tanong kung masa, kagya ka mo ito na igira. Apiagbangan, igira, apisumbayangan, na minidulas, sudila tanong, di tanong ditero na neno, di tanong putol na mitingaya ka aga mamambu. Api amya takir suwa ka ito na aga mamambu. Na isa kianan amya kalala karibatan, agya nga nakakipan siriyan ko pamikiran tanong, agya ka mo ito na apya digad bakasong sa masjid ka aga mamambu nga kalilimod tanong, o bang ka kalilipati. As mga sahabat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ayapitaman na nakiyas siya pairan, kung kasambang sa Barajuma, si isa masjid, na api agihirad isyan magitidawa sa nalang ko Allah subhanahu wa ta'ala, na sumauna,
akagya ka mo ito napaganaya saap, napakarukon, napakabibinda siya sa sundang, na sumakatutunduga saap, giya, napaleta no siya mata umatya, ami alo sa suratul Anfal, akinindoon wallah, kung kipapaliugatan ako sambeng, api, ginadi itidaw ataw, nakagya ka mo ito, na masisyapiran sa sambeng baladjuma, na sakatano, na ayakya pa ka lumalubayo dito no kapangintuhan, na miyagugatan no puntero, ay ginadi ita no magantangan timu-timu sa para ko dunia, di ita no seminar, na pangumaswa ka to na pulpasan tano, kaagya, adi ita no ditero na agama mambuaya, na tanda nagukarina, sa mata na tanto amin itarambang, nagutanto amin ibuba, so para te, nagusto sarig, nagusto unot, nagusto bube, si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na apan? Anto na apan? Matatago sa giyang ka nakagya ka mo ito na Ayatul Kursi ang mga sifat wallah agu mga ilan wallah. Ikasapul agu isa. Tina ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Katawan wallah sukunda sa niyo. Kasanguran niyo. Wa ma khalfahum nagusub katalikudan niyo, kipusan niyo. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ginas wallah kakro kabintang tano nakatawan wallah. Mga pagariya. Giyan kaya di akan kano dikisinabutaan sa kapag-explain ako piya-piya. Sa giyan kaya di itatablig. Di ang galabak sa giyan kaya tablig. Na di ang di ipanganisik wallah ko before after unak na. Akasabutan ako niyo. Akagya ka mo ito na mata-mataan. Ayan niya takan na giyan kaya di kang galabak sa giyan kaya tablig. Na apya di ka pakayon. Apya di ka pangapado. Na asara di ka pumulias. Apya di ka pagunot. Na asara kagya ka mo ito na di ka pangalso. Apya din kay sugu na asara di ka mbuli radang. Ay mga niyan na uwehap tiruan niyo. Naging kaya kagya ka mo ito nakapapantaga na di itiblig sa Pilipinas. Na turo niyo rakan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Waan taon na di itiblig sa Pilipinas ay na di itiblig na kagya ka mo ito. Na ayap simbaan na kubur asalakaw si ikwallah. Udi, napakaw mako mga masjid na di na di camping. Nasalakaw kapit. Kaging kaya ka mo ito na tablig. Napiyaka tindig. Na di siya pendiskasan so kakapitpit. Kaya ka mo ito na siya kiinin na Hanafi. Na siya kiinin na Shafi. Na siya kiinin na Hanbali. Na siya kiinin na kaya ka mo ito na Maliki. Ay importante na simbaan niya swallah. Pugunutan niya swallah. Ipkal kaya swallah. Psarigan niya swallah. Na kumas-umas amap kinang lang kanyan, na kisian ka, wanto na ikapakasasinggaya, aging kuta kagya ka mo ito, nagalabak ko simba ninan gulaulan. Ikasapula na nag-uisa ko, ikasapula ko dua. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Anto na ikasapula ko tulong. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya. Subhanallah. Didin abatanu kuguga batanu kraut batanu kutkud siku kata wallah siku kapasang wallah siku kagya ka mautuna ilmu ark wallah subhanahu wa ta'ala nadid na batanurun kagya ka mautu na miyasabud alagid mo indang atikap inun tabu sa tao, apam baganun wallah sa aknal. Inun tabu sa tao, apam baganun wallah sa sabut. Kupan dapat ini man mga pagarya. Adna awliya abara simba amalai sabut ko aga makapipikiran niya nun. Natagin ba ka makalalapas sa giyang kota sabut yan nun? Ay ngaran niyan si isa kitab na siya niya Jurayj. Si Jurayj na di isang biyang sa sunnah at tumatakbir. Namiyakaw masina yan. Assalamualaikum ya Jurayj. Nakapapantagan na di isang biyang sa sunnah si Jurayj. Napagpananalo sina yan. Nasabab sa giyang kuta kakampatok ka na sabut. Na ayakatayo niya nun na mas malaikipantag agi ko tadi na di ka panambiyang sa sunnat adiso kasimbagan yan kina yan. Maada sa ginaw niya na di isang biyang na sunnah. Na pupananalo sina yan na wajibu.
Nakagi ako pupa na nalos inayan, apangirod na hejurage na din sumbag. Katatarong niya nun, so di ka sumbang, kaya kapipikiran niya nun na mas importante ang utasambang yun na sunat, adis ka pupa na nalo inayan, na tumyaligod china na tinapanganing ko din kuwala jurage, akagidi akong kasumbagan, kadiman buka taon ni nanibad sumbang, na digad matag matay, digad matag mofat, o di ka makadanga sa bubaya sundal adarwa ka. Nagiti ka di iliron. Ami ako asintay inayan kagi sabab. Sagi ko tadi na nakatawi sa kala yarga. Kala ikipantag igiyang ko to kapupunan na naloy inayan na wajib. Agusin din na di ka sumbiyang sa sundan. Lagi diyan na mabunay ginaman utap kumasumasa. Adi ka di mamuasa sa sunna. Nami ako magiyang amin imbitar ka ami kenduri. Na inimbitar ka niyan na tigad. Di ako san pakasung. Kami bubulugan di ako di mamuasa. Na kanilipatan ka, supuasan ka na sunna, nagyan ko ta imbitasyon ka na wajib. Andi, mapuro. Kuwagya ka mo ito na taralbi at punggulaw-laan ka. Sagyan ko ta wajib, agugyan ko ta sunna. Na ukapapanta ka na di ka di mamuasa sa sunna, na may maka-imbitasyon, akagya ka mo ito, na inimbitar ka, nagyan ko ta kakan ka, kambukan ka, na susunna apipusaan ka na imbagir kadno to wala tuloy-tuloy sumala sa gaklim ka nag-ikadwa na miya salo ka aming gulaw lang ka aging kuta wajib ay imbitar ka subhanallah nya kada lang kinanglan amaknal tano si isaging kay mga guna na o si iko Islam mga dawan si iko agama ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha' Ikasapulagot pat na wasya kursiyuhu samawati wal ard. Kaya ka belang-belang wala. So kursi. Diyan kaya kursi. Na kursi ay abas Arab. Anda matatago diyan kaya kursi. Wasya kursiyuhu samawati wal ard. Anda matatago diyan kaya kursi. Na ayas bagian. Nasugiri turo naging butaya takatir Allah sa surat Az-Zumara. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ini turo na Allah pandag si saging gutwa. Di kasuman-sumanaw mga Yahud, mga kafir, Siko mga sifat wala mga pipya. Napitiro wala at tingin na wama qadarullah haqqa qadri. Deranda ka na tigwala petuta. Deranda ka na tigwala daitan sutitwa kapasangakan. Wama qadarullah haqqa qadri. Wal ardu jami'a. Nasulupa na kalangwan ng taman. Sulupa sa kalangon yan, kabadatuhu, na ropatang kuwa tigwalla. Ropatang kuwa tigwalla, itagigyak na tigwalla. Was samawatum matuwiyatum biyamini, na supitu lapis sa langit, na lulunong ko sa kaunan, abarukanakan. Subhanallah. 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 Rabiuk papmans wallah. Sa kanya ka mo ito na sura sa Quran, wasamawatum matuwiyatum biyamini ay nirupan yan na 5 na miyagdam ka mamuad na 5 ka na di ka pa kay ubang ka pamimikira na aging ko talimang ka agusto 5 ukadnan ka at tiga na palagidan yan kami nga duto nakaadam ka kaya sukudang buwa nga nakapamanik miyanig sumano siya nakatuwak kalangkat. O manay sa langkat na makaisan yan malakad. Miyanig so kaya ka mauto na aso udi na kuda nakatupak. Kasayaw. Miyanig so papanok na kalantap. Kalantap pa kaya pamanigyan. Mga kaadin na yaw Allah, ang bida-bida sa kaya pamanig. Suisa na kaya ka mauto manusyaon na tumiwak, na subinatangon na tumipat, na supapano ko na lumiyantap, na ayap na ba kumpira na kaon na sulimaw Allah.
Ayabur katanusan na wa imanum bihi wajibun wa su'alu anhu bid'ah. Ayaman niyan na sadin sa sifat wallah mi alu sa Quran ami tekna. Apitir wallah sa Quran agusi sa hadis. Amantu bihi na pera tiyakos kanian. Sadin ka pa kaya bako pamimikiran na. Bako sagindaan. Bako rupaan. Bako gudagdaan. Kami ang adno to. Nakaadna ko niyan. Yalikum bijalalihi wa azamati. Kaedida ito niya na to ko. Kalaya na gusto kabsaran niyan. Naruwa ka mo na. Di ka pagumani. Sa kaya ka mo ito na sa lakaw. Subhanallah. So kinito no nagyang na ayat sa surat al-Zumara na rumi alu aging ko tuwa kawatan aging ko ta kursi. Ano matatagos sa kursi? Si isang kaya kapuro ano pitulapis sa langit. Makapuon sang kaya dunia na taman sa nga paganiya langit. Na pagalta naging kaya dunia katatagon na katanawugin kaya paganiya langit. Na supapanok na melantap sa aya kaga na speedometer yan na 500 kilometers per hour. 500 kamilya sa ptuma niyan uman isa kauras. Na aya kagisampay niyan sa nga na paganaya langit na oryan o 500 ragun. Na pinalapis sa kay langit. Sab'a samawat. 7 lapis sa langit. Na umani sa lapis na 500 ragun, nakagi-7 lapis na ipuon si nataman sa kutay ka 7 lapis na yakautan yan na 3,500 ragun. Ay palanta po no papanok. Ay speedometer yan na 500 kilometers per hour. Napapanda patingap man naging kutami alis sa Quran at tibaka. Sa suratul Mulk. Ang tanayip na tibaka. Ay apan tagagyang nga nabasa at tibaka si isa English na leer. Ay aptero na liyer na giyang ka nakakapalo pa ganyan langit. Giyang ka nakapaganya langit. Tampar yan si isa dunia. Agad tampar yan sa kutay kadua langit. Nagyang kuta kakapal yan. Nagitibitu sa liyer. Na ayap man nakakapal o pa ganyan langit. Na 500 sila kumanay palanta puno papanok. Naguburo siyang kutwa. Liyer yan sa tampar sa puro. So 7 lapis man na langit. Na 7 lapis man buwa liyer yan. So pakapamaguman ang ka 7 giburagun. Akakiro ito papanok sa ginggo ta ikapitulapis sa langit. Nasukala o sa lapis sa langit apaga na isi sa gingga dunia. Na ayatan ka na sumula atinis na lubod na ka sa desert. Nasuding ka kagatuliki ko kay tumula atinis ko kala o desert. Nagiti di ka gatuliki ko dunia katataguan na katano imanto ko kala o kagya ka mo ito na paganay langit. Napkumper ka doon sa taman sa makaw makasay kapitulapis sa langit. Na oryan yan naging ko tapit tulapis sa langit. Pitulapis sa langit. Nanto na kialayon wallah. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ikasapula gupat asipat wallah. Na pinakablang-blang yan sa kursi. Sa ayakala o kursi akablang yan naging kapit tulapis sa langit ay nirupatan no sukalayan na timo-timo ang ka na miyak kay tikit katanto agi pantagin si ko kagya kamuto na kursi. Subhanallah. Giyang ka na kursi na ipusang ko tayo kapit tulapis sa langit na taman ko kursi na another 500 years man. Mimbuli 7,500 ragun. Na antulap man ni puro ano kursi. Agi sa tigaw Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, al-kursi hada makhluqun min Allah al-azim. Biyatigin ang kana kursi na kaadnan na wallah pita man na mala. Ago pita man na nakagya ka mo ito na sasakaon. Na ayap man nakapuro ano kursi na bituan tano sa wal bahril masjur. Wal bahril masjur ami alis sa surat Tur. Ay kapuraan no kursi naging ko taragat. Ragat si isa kawang. Aging ko taragat si isa kawang na ayak kalayan. Na satak. Aragat si isa kawang. Na timo-timo sulang-ulang na ragat ko dunia. Apadun sa mga lausay na gusto mga lana, mga liklanaw. Na matimo-timo na satak. Aging ko taragat si isa puro. Na mas mala di sulang ragat tano si isa dunia. Subhanallah. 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 Naging ko taragat
Naroon matatago aging ko ta malaikat to Allah subhanahu wa ta'ala. Kakagiging kaya mga malaikat na tumatay na niya, haula min junudillah. Mga sundarwayaw Allah. Asapula walo ka klas yung mga malaikat. Na isaw naging ko ta malaikat na matatago sa giyang na matatago si isang kanana alagat. Na malaikat na tumitindig. Ayak kalaging ko ta malaikat to Allah tumitindig na apya so para-para. Apya so para-para ainian na damaram suragat. Akala ang kuta malaikat. Na malaikat to wallah tumitindig. Asa sa kata malaikat, ugid na tatambadan wallah sa 70,000. 70,000 ulun yan. Sa timanalawas na 70,000 ulun yan. Sabab sa kapasang wallah. Na umani sa timana ulun yan nakatataguan sa 70,000 ang ari. Ay man na 70,000 hijj, 70,000 ulo, times 70,000 mouth, 70,000 ang ari. Na ito tala niyan napat gato sa gusyaw pulo ka milyon ang ari. So sa ti man ulo, napat gato sa gusyaw pulo ka milyon ang ari ang matataguan. Na umani sa ti man ang ari, nakatataguan sa 70,000 language, basa, ang bida-bida. Nayaman na napat gatos panagusyaw pulo ka milyon, adila, ngari, na matatago ng kutwa, 70,000 basa, na sudin swallay mata o kupitaman na nasindidan, akala yan nagukadakla klasya basa, ang mapapadalam sa giyang kutakaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na oriyan yan, nasugya pa ka umaru o Jibril alaihi salatu wassalam, agus rasul, na miyada sukagya ka mo na Jibril, gamay liyaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyada ta ginawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bumuli nagiatigan so ginawa itakap karautan yan. Namitilo agyan ko ta malaikat sa hay Muhammad. Na mga malaikat kami ang mga sundar uwalla ad na matatangkada area umanisa. Nagyang kaya dar pa katataguan na kan na di kapakabal pa sa Jibril ka katutong katunago. Si ibu tingin ka pa kaya mataman aging ka na malaikat sa Jibril. Di na naikalpas ka sa ni matatagusi. Na giyang kutwa katataguin siyang kutaragat. Na aya ka puro na giyang kutaragat na ro matatagus walo ka klasya bituan tano sa surga. Jannatul A'la, Firdausil A'la, Jannatul Na'im, Jannatul Khuldi, Darul Qarar, Darul Qarar, Darul Khuldi, Jannatul Ma'wa, swalwa surga pagaluin tanong. Narupya kata na Rasulullah ikila pupangani kanu si ikwallah na yapanganian nirun na so Jannatul Firdaus sila ala kaya sentro surga nago e panupsuplay sa lawa sa iku surga wallah subhanahu wa ta'ala. Na pupanda patinyo ay po siyang ka dunia katataguan na katano na taman siyang kutwaragat na yapagaltan niya na 8,000 ragun ay planta puno papano ka ay speedometer yan na 500 kilometers per hour. Naging kutaragat, na ipo siyang kutaragat, na taman siyang kuta arsh wallah subhanahu wa ta'ala na ipagaltan yan na 36,000 years. 30 namang giburagun ay planta po manok papanok. Akagya ka mo ito na 500 kilometer ay speedometer yan. Naguburo at saging kuta puro yan. Subhanallah. Subhanallah. Minisampay ro sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ito na pinakamala. Amya sukat ro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ay amya sukat ro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pinakamapya. Naging kuta kaya kinibetad no wallah si iku 5 wallah si iku rabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mialoy tanong man naging kaya kinibetad no wallah ko 5 niyan kurarabu Rasul. Na uba makarsiga pamikiran ka. Uba makarsiga pangilelean ka. Aba 3-5 manusia. Penulad ka sa nakakabinasaan ka. Kamurka ka. Ibang penulad jutuhan ka. Murka na basta matiro ayad. 5. Na dumietsi ko Allah ko kabubuli niya na Allah amya nga din. Na sulima ko. Nakagya ka mo ito na matata na. Akagya ka mo ito na 5. Akaadin naman bugi nga inibugay na ka ng Allah. Naging ka 5 inibugay na ka Allah. Nakapatay ka sa 5 aso, kambida ka no sa 5 gusto aso. 5 manok, kambida ka no sa 5 gusto manok. Na inong ka pamikira.
aging ko ta indetar ka so limang ka sigo limo kadnan ka yuto na yalikum bijalalihi wa azamati laysa kamisliha shay yuto sulimahu Allah ay dida itiyang ukalayan nagusukap sa ranen adi nagkap pa kayo bamiraw sa pamikiran ka geda-geda ka pandapat ka abod na kaysin na nakaon kada tara nakaon kagya ka mo to nakalagi na nakaon na ini betad wallah so basa lima si ikurana bu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter ano naging kay hadis kutsi atin ashhadu annaka abdi wa rasuli iman to ya Muhammad na pisak siyang kuwaskas ori penakana susugunakan faman ahabbaka faqad ahabbani nasa din sa tao amatuon unutang kani kabubian kanian faqad ahabbani nasa sabnarati wallah asakni kabubian yan waman asaka faqad ba'a bi ghadabin wa azabi nasab man sa tao amatuon na kanarangitang kanian nagui kagud kanian nasabun narati wallah pakikilumpang akanon surarang itakan nagumambagi niyan susiksakan hey mga oripin wallah ginan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asisipan sa dunia na piyakasod ko surga sisipan sa dunia na piyakasod wallah si ko surga anto na isa amele niyan ko surga pagi makasud si Nabi sallallahu alaihi wasallam sa surga na mayong man na naging ko talawasay katawan niyon to nalawasay ko surga may betul lawasay sa surga gulawasay sa dunia na malagit sa ngalan na palalawasay ng bida sa content bida sa surga lagi ng kapitero wallah sa Quran kung kinirupan niya sa giyang kaya pa kay ko surga Antunay Peter wallah subhanahu wa ta'ala pakay ko surga. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Mata natin wallah sumya maratiyaya. Napakainom siran ko mga lawasay ko surga. Aynan yashrabu biha ibadallah. Na andi ka pasadiran minum ko mga panginginuman ko surga. Nambaga niran sa pandu aging ko tapakay ko surga. Siya tiro nila nung natuwa ka. Natiroan ko na siya kaukit, natabid karo, natipu karo, natupad ka siya man. Naging ko tapakay ko surga, apagordiran ka, ay ninam ka, apakatugaan ka, kukabay, akatumpaan yan. Napakay ko to ay simburian na perfume, akayafura. Mabubumbar so kamot yan. Naging ko takapakatugang kao na asara mapikir kaya kabe akambuli adala maging ko talawasay. Nayakuta til abiyad. Munti ang maputi na ilayang kaaging ko tapugi talawasay. Kaya pugitan niya na munti ang maputi. Nayap man nami pasir sa pamikiran na kakagya ka mo ito na ruby. O di na grabas. O di na maron niya ato na migagrabas sa giyang ko talawasay. Nayakuta til khudara wal akhdar. Khudara wal ahmar munti agedung agu mariga na ilayang ka pa ng utalaw sa mi pipili ko na munti agedung agu munti akagya ka mo na mariga na mataga ng bud ba kay kusurga na miyaw mo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa kataw bagwataw di magbedas sang ko talaw sa kaya kabtutan ako bagwataw sa surga na mididari nakagya mo Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyalam yan assalamu alaikum Duminingi lagi yung kutas sa kataw ba ikaw surga, bagutaw ko surga, mididari ko surga, tinalaikum, alaikum issalam ya Rasulullah. Nasaba pati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kaila kurun at tanto bilang ataw. Gutanto at tigin na bigyan wallah sa kataid. Tanto at tigin na pipurasan wallah sa mapya. Na inisiyang ko ang kutabay, hey sa kataw ba na antawa ikirk saging kay alawa sa iga pupungudaban ka, nagugiyang kaya turugan, akatataguan ka, guska, akagya ka mo na sa katabugutaw. Na sumimbagagiyang ko tabay. Natingin na ya, Rasulullah, na aya kilawasay saging kaya lawasay kusurga. Agu kiturugan saging kaya katataguan ka na turugan. Apda kurumpan, asumisyapon, ayarkian. Narakat tigyan no Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu as kanyan sa mirin mu'minin. Pagaanta, so kapag istorya si kay baka umasunabi sa dunia na telwan niya sa Umar
Amirul Mu'minin Umarul Khattab adna tigo Rasulullah am yawma qala wa sayku surga. Natina ya Rasulullah agi mo man ka. Natina kaya bubi ako agi ang kutabunta lang ko talawasay. Pumulin ko malingaw, nagupumulin ko mamut. Na adna bago tao ron at tigyan na butuan tanong sa midudari. Adi di mamangunab, di magabedas. At tanto apya kata idu Allah. Na pendingilang ko tigo Rasulullah agi ang ko tamasyon, agi ang ko taturugan na tanto mapeparas, agugiyang ko tabay, agugiyang ko talawasay. Nadakod na tigo Rasul makatigan na minisya ka nun antay kirik sang kanalawasay. Nagu antay kirik sa giyang kaya mansyon, nagu antay kibugian ka. Na sumining at tigyan sa tigan na ya Rasulullah. Giyang kaya lawasay, agugiyang kaya mansyon, padakuron. Na sangat tigyan so isa ko mga karumaw Umar bin Khattab Amirul Mu'minin. Nisiblaw so Nabi. Agigi at tigyan Umar managak nangaran ka. At tiro niya nalawasay kauto. Mansyon na kauto. Karumang kauto. Na magaan sumagaan at tigyan Rasulullah na duminingila ko. Duminingila ko at tigyan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na diningila niya si Umar na inisumbat yan at tigyan na duminingila ko Umar kakataon ko at tanaw ka. Na may katipa ng si Umar, adi mga langgalang apupung takalo yan at panggiraw. Adi niyan tiroon. Aalay ka agaru ya Rasulallah. Hey sugu wallah. Nasakad na riyan tingin panawdang ko, siko mga baik ko surga. Dilakan dait, tago dilakan patatibud na panawdang ko. Akagya ka mo ito na lagi di ka, saging ka na kialayang kasan. Ginan sa mga tao, sisirapan sa dunia, na pupunutol ni sa mga kasurgaan niran, mga kamapian niran. Sa kiyas suairan ko, simbak wallah. Kaya suairan ko suat ko Allah. Agin kaya pupakamu entano imantu anda mana. Ikagya kamu ito nakasuatan ron. Anto na isang patagyan ng mga sifat wallah. Ami alay tanong sa Ayatul Kursi. Oriano kaya tiro atano sa wasya kursihus samawati wal ard. Wala yauduhu hifduhuma. Di makapendemar suwallah. Di kerasay suwallah. Di kapenggestuan wallah. Di na nakapanamaran. So kasiyapan yan. Si isagyang ka nakagya ka mo ito na matatago si ko pito lapis sa langit. Agus matatago ko pito lapis sa lupa. Agubiyang ka na kursi. Wala yauduhu hifduhuma. Kanaw ba na may pandamar wala kasiyapan yan? Wahu al-aliyul azim kaswallah subhanahu wa ta'ala na ali. Mapuro al-azim al-biyamala. Sa puluanan agwalo. Ang mga sifat, agu mga ingaran, wallah, ami aloy si isang ka na Ayatul Kursi, na ayaman buugunan niyan nakatano mga ori panawallah. Nasa nalalayon, nakapbuti ang si Ayatul Kursi, kung manipaliw ka ta sambayang, umapaddag ko nakapatay. Adip mo masisa wakto, napakasuludin ka wallah ko surga. Kaduna, ubuti ang kasi Ayatul Kursi, na siya pang kawallah ko, mga syaitan, na gusto mga jin, si ikaw sulda turugan ka, na gusto ikaw piandadar pa katataguan ka, kainit turun wala aging kaya Ayatul Kursi, na 30,000 mga malaikat, apyakat pa dun si ikaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa kasasala si isaging kaya kaya kamauto na Ayatul Kursi. Gito yung sabab, ayabu piyago siya itano, naging kaya Ayatul Kursi, sapulagwalo, ang mga sifat agwingaran wala mapapadalmon sa pantag sa kapangintuhan. Mga pagarya, mga Muslim, iyawit tino akal akaso at atanok wallah. Iyawit tino akal kabubier kitanok wallah. Iyawit tino akal kikalakan tano si ikwallah. Iyawit tino akal akasargi tano si ikwallah. Iyawit tino si ikwallah akal akagya kamoto nakapuno na tano si ikumay tumala agalabak tano na matiro tano iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kad na namin na may tumala agal ba kami na siya mer kabi penunuatan na kad na nami na may tumala at awida kalami na siya mer kadi penuna kau maswa ka na namya ka pa kaswa ka mangintuhan na uding ka na maswa ka adam pa na pagkapasan ka sa lakaw si ikwallah iyadhan billah lumindung tano si ikwallah kakagya ka mo ito na dang ka pa sabuta so tito ka pangintuhan panganing ko si ikwallah kakagya ka mo ito na adna miya kwa tanwa guna uad na miya kwa tanwa sabut saging kaya mabuba kiyaw siya tano sa Ayatul Kursi. Wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.